Remulla versus Leviste. So ngayon si Ombudsman Remulla, may mga binanggit siyang statements laban kay Congressman Leandro Leviste. Sa kanyang radio show, ayon sa GMA News na feature nila, sinasabi ni Ombudsman Remulla na kabata-bata pa daw ni Congressman Leandro Leviste pero ninegosyo daw niya yung prangkisa ng Kongreso. Kasi yung isang kumpanya daw ni Congressman Leviste may prangkisa sa Congress, tapos yun yung ibinenta niya. So kumbaga finlip daw niya. At bakit niya ginawa yun nung walang approval ng Congress. So ngayon naman sabi ni Congressman Leandro Leviste, confident daw sa kanyang background at sa kanyang pagbenta at handa daw niya sagutin to pagbukas ng Congress at alam niya na malinis lahat ng mga transaksyon niya. Ngayon naman, dahil sa kaguluhang ito at mga pagtatalong to, sumagot yung buyer ng kumpanya ni Congressman Leandro Leviste na ang Meralco Group. Ang sinasabi ng Meralco, binili na yung kumpanyang walang prangkisa sa Kongreso, hindi yung isang kumpanya ni Leandro na may prangkisa sa gobyerno. So yung binili nila, yun yung walang prangkisa sa Kongreso at walang kinalaman daw or hindi siya reliant dun sa isang kumpanya niya na may prangkisa sa gobyerno. Ngayon Dad, ano nakikita mong direksyon dito? Kasi ang punot dulo yata nito parang merong naihayag si Congressman Lebiste na may pag-aalinlangan siya o meron siyang kumbaga question sa ginagawa ng trabaho ng ombudsman laban sa mga katiwalian na nadali dito sa flood control issue, no? So yun ang parang pinaka-issue dito, yun ang pinagmulan niyan, yan ang pinagmulan ng kanilang parang hidwaan. Kasi nga parang ang pakiramdam naman, kung titimbangin mo kasi kung ikaw yung nasa ombudsman, parang kine-question yung iyong abilidad o kapasidad na gumawa ng tama at imbestigahan yung mga may gumawa ng katiwalian. Kasi nga, pag ikaw nasa ombudsman, trabaho yan ng ombudsman na tugisin ang mga nagkawani ng mga pamahalaan at mga private sector na kasabwat ang mga kawani ng pamahalaan na gumagawa ng kawalanghiyaan, katiwalian at mga pandarambong sa ating bayan at sa ating kabangbayan. So yun ang kanilang tungkulin. Ngayon kung parang pinagdududahan, syempre nasasaktan yung kanilang damdamin dahil parang kine-question mo yung kanilang kredibilidad. So yun ang punot dulo nito. Ngayon, may mga tama at mali dito kasi sa mga issues na to, no? Kung unahin natin yung kay Congressman Lebiste. Tama ba na ihayag niya o ilantad niya yung mga nakuha niyang dokumento na ibinigay sa kanya o nakuha niya, nakalap niya tungkol sa Cabral Files? Yan ang pinagsimulan kasi niya, yung files ni Cabral na nagsasaad na may mga kongresista o senador na involved sa mga insertion na sinasabi natin, yung sila yung nakiusap na mabigyan ng budget itong mga project na to, na kung saan ay pinagsususpetsahan na may mga kasabwat ng mga kontraktor na nagkakaroon ng mga kickback scheme. So yun ang pinagmulan nito. So kasi kung titingnan mo naman, yung insertion naman o yung mga pakiusap ng congressman at senador, hindi naman talaga masama yun kasi nga kung meron silang pakiusap na gawing proyekto sa isang lugar, wala namang mali doon. Ang problema dito kaya nagkakaroon ng masamang connotation, masamang pag-iisip ang mga tao kasi nga itong mga insertion na to, may mga nakabanggang kontraktor na yun ang mga nagbibigay ng mga komisyon o kickback sa mga mambabatas na sangkot sa mga insertion. Ngayon, ang tanong dito, lahat ba sila sangkot dito yung mga gumawa ng insertion o yung iba naman talagang meron lang magandang hangarin para sa kanilang lugar? No? Kasi meron din naman mga proyekto na ginagawa na talagang malinis at maayos pero karamihan kasi nadudungisan kaya parang lahat nadamay na. So yun ang pinakapunot dulo ng mga issues dito, yung sinasabi nga natin, tama ba si Congressman Lebiste na ilabas sa kanyang Facebook? Ang pagkakaalam ko, parang inilahad niya sa kanyang Facebook yung mga listahan na nakuha niya sa Cabral Files. Ngayon, siyempre, congressman siya, mambabata siya. Meron siyang karapatan na gawin yun kasi nga, kung nakuha niya yung mga data at information, katungkulan niya yun kung bilang isang congressman kung gusto niyang ilabas o hindi. Meron silang tinatawag na ganong katungkulan o tungkulin, no, para sa bayan. Ngayon, yun ang tama ron. Ang mali naman kasi dito, kung may mga binanggit siyang parang pagdududa sa kredibilidad ng ombudsman, yun ang medyo mali doon sa kanyang katayuan, sa kanyang point of view. No? So ngayon, tingnan naman natin sa ombudsman. No? Ano naman yung tama sa ombudsman at ano naman yung mali na nakikita ng mga kababayan natin. Ang tama rito is tama naman na bago nila isiwalat yung mga data na nakuha sa Cabral Files, dapat imbestigahan muna nila. Kasi nga baka naman mapagbintangan kaagad yung mga tao nang wala pang sapat na ebidensya o baka naman yung iba rito kuro-kuro lang o haka-haka lang o mga assumptions lang. No? So, dapat i-validate muna nila bago sila gumawa rin ng talagang formal na kaso laban sa mga mambabatas na to o sa mga kasangkot ng mga mambabatas. So, tama naman yun na dapat bago nila isiwalat officially as an investigative agency, dapat talagang kompleto muna yung kanilang mga data para naman hindi malagay sa alanganin yung mga tao na hindi naman talaga sangkot. So, yun ang una. Doon yun ang tama. Ang mali naman kasi dito, siyempre, parang sa pagkakataong ito kasi,
na kanyang parang may mga binanggit din siya na sa mga pagkakamali ni Congressman Libiste, parang hindi rin maganda sa tingin ng madla kasi parang sinasabi na parang isang warning ito, no, na threat ito na kung meron kang sasabihin na hindi maganda laban sa pamahalaan o laban sa mga opisyales, maaring malagay ka sa alanganin. So yun ang nagiging parang tingin ng tao na mali yung timing. Kasi yung timing ang issue dito Kasi pagkatapos niyang ilantad at makatapos niyang sabihin na may pagdududa siya, biglang binitiwan itong salitang ito. Kaya yun ang nakikita ng ating mga kababayan kung ano yung mga tama at mali sa mga issues na to. Yun nga yung sinasabi ng ibang netizens na baka masuspend si Leandro Leviste tulad ng nangyari kay Kiko Barsaga. Siya ba yung Kiko Barsaga round 2? Of course, yun yung mga speculation ng mga netizens at mga nagko-comment sa FB, no? Pero talking about yung kumpanya ni Leandro Leviste or not just his company, in general na lang pag-usapan natin, ang mga congressional franchise ba na ginagrant sa mga kumpanya tapos ibinenta itong mga kumpanya, ano ba yung mga limitations dito? Bawal ba siya ibenta? Kailangan ba i-approve ulit ng Congress to para ibenta ulit? Well, depende kasi sa mga kondisyon ng bawat prangkisa. No? Kasi kung titingnan naman natin, marami tayong mga publicly listed companies na nagbebenta ng shares talaga in public. Like Meralco is a publicly listed company. So may prangkisa rin sa gobyerno. No? Ganon din ang PLDT, ganon din yung Globe Telecom, ganon din yung Manila Water, ganon din yung Maynilad. So lahat yan mga kumpanya na may mga franchise na ginagrant ng ating gobyerno. So depende sa condition ng franchise. Kasi may mga condition ng franchise na kinakailangan bago mo ibenta, kumuha ka muna ng approval ng government authority. O meron namang iba na walang ganoon. No? So depende nga sa kondisyones ng franchise. Pero kaya nga katulad sinasabi natin, yung timing lang kasi off. No? Tama naman na sabihin natin na banggitin ni Ombudsman Remulla na dapat kumuha ka ng approval kung yun ay nasa kondisyon. Pero yung nga lang yung timing kasi pagkatapos niyang isiwalat kasi yung mga Cabral files at saka may mga nabanggit siya parang pagdududa o pag-aalinlangan, saka nabanggit ito. So parang hindi naging maganda sa tingin ng madla kasi parang ito ay parang threat sa lahat ng mga gusto magsalita laban sa pamahalaan. Yun lang naman ang issue dito, yung perception na sinasabi natin. Pero siyempre, nauunawaan naman natin damdamin ng bawat isa. No? Kaya nga, sinasabi natin, kasi siyempre, si Congressman Leviste, siyempre sa kanyang kabataan, medyo agresibo siya. So nakikita naman natin na maganda yung kanyang pag-agresibo kasi nga parang siya yung nagiging counter-check ng mga imambababatas natin na kung baka may ginagawa silang alanganin, maaring malagay sila sa alanganin kasi talaga mayroong magsasalita na may tapang at mayroong tinatawag nila na merong kanilang may paninindigan sa kanyang gustong ilahad sa publiko. So maganda rin naman yung pinapakita ni Congressman Leviste, no? Kaya nga lang siguro yung mga nabanggit na parang pag-aalinlangan na question yung credibility ng iba kaya medyo naiinis yung iba o napipikon yung iba. So yun lang naman ang issue dito. Kay Ombudsman naman, siyempre tama rin naman na maghayag siya ng kanyang damdamin objectively. Pero ang point nga kasi dito, minsan pagka mali yung timing, parang naiisip ng mga kababayan natin na parang pananakot na to. No? So, kasi may kasabihan, di ba? May kwento nga di ba? Sabi nga nila, isang kwento na laging paalala sa lahat ng tao na merong isang ibon na galing sa malamig na lugar na may snow. Nung lumilipad ito, dahil sa malamig, lilipad siya sa mainit-init na lugar na nabagsakan siya ng snow, ng yelo. So nahulog siya sa lupa na punong-puno ng yelo. So giniginaw siya doon, so nanginginig siya at umiiyak siya. Narinig siya ngayon ng isang kalabaw na dumaan doon at tinaihan siya. So dahil sa mainit yung tae, nasagip siya. Nung nasagip siya, masaya siya, so kanta siya ng kanta. Nung kanta siya ng kanta, nakita siya ng isang pusa, nilabas siya ng pusa, akala niya sinagip siya ng pusa, yung pala kinain siya ng pusa. So anong moral lesson dito? Sinasabi nila, ang moral lesson dito, hindi lahat ng magbabato ng putik sa iyo o ng tae, kalaban mo. At hindi lahat ng sasagip sa iyo, kakampi mo. So at pangatlo, ang sinasabing leksyon dito, kung masaya ka na, huwag ka nang kumibo dahil baka pati ikaw ay makain pa, malagay pa sa alanganin. So ito yung mga lesson. Kaya lang, ang hindi natin pwedeng, kwentahin, yung tungkulin kasi ng isang congressman. Ang maganda kasi kay Congressman Leviste bilang isang batang agresibong congressman, talagang sinisiwalat niya yung nakikita niya at nalalaman niya. So nakakabuti naman yung sa lipunan kasi para ma-checkmate yung mga katiwalian pandarambong sa ating bayan. So may tapang ka para gawin mo yun. Kasi ibig sabihin, kung wala ka ring kakayahan, hindi mo kayang gawin yun kasi nga natatakot nga na baka tanggalin yung budget mo, etc. So,
kung mahirap ka lamang, siyempre may takot ka, no? Kung mayaman ka naman, may takot ka rin. Pero sa kanya, kabagamat meron na siyang kakayahan, talagang pinakikita niya yung tapang niya sa pagsisiwalat ng mga nalalaman niya. Kaya Oo. medyo maraming naiinis at nagagalit kasi parang nalalagay sila sa alanganin. And objectively naman, nakikita ko naman, tama naman yung ginagawa ng ombudsman na wina-warningan yung mga tao kung may mali silang gagawin. Lalo na sa maraming tayong mga naririnig na iba, kukuha lang ng congressional franchise na mga random mga businessmen, pero hindi naman talaga nila tutuparin yung kanilang franchise, no? Yung iba, finiflip lang or binebenta lang at hindi ko alam kung talagang pwedeng gawin yun. Ngayon na siniwalat ni Ombudsman Remulla na meron pala mga limitasyon to, depende kung ano pala yung franchise nila, no? So it serves as a warning. Of course, sinabi ni Congressman Leviste na kung iimbestigahan siya, dapat imbestigahan din lahat ng mga congressman at lahat ng mga kawani ng gobyerno, kasi sinasabi ni Congressman Leviste naman sa isa pa niyang interview dun sa SMNI na kung iimbestigahan daw lahat ng congressman, pwera lang siya, lahat daw ng congressman posible daw makulong kasi lahat sila may kanya-kanya mga mali either sa liquidation or sa papeles nila, pero sana wag lang daw siya yung i-zero in. Ngayon, syempre, both sides have a point, hindi ba, Dad? Correct, no? Both sides, both of them meron naman punto de vista. Pero ang tanong kasi dito, ito ba'y nakakabuti sa bayan? Yun naman, ang mahalaga kasi dito, pag naglilingkod ka sa pamahalaan at sa gobyerno, dapat iisa yung iyong misyon o objective. Ang objective mo is tulungan ng iyong mga kababayan na makaahon sa kanilang kabuhayan para magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Oo. Hindi yung pansarili, hindi yung ego natin, hindi yung pride. Kasi kung pinaglalaban natin yung ego, pride, etc., hindi na paglilingkod yun. Sarili na natin, iniisip natin yun. Di ba? Oo. So, sa akin kasi, pag sinabi mong isa kang opisyal ng gobyerno, para ka na rin isang, kumbaga, pare, dapat, no? Na meron kang katungkulan na dapat mong pangalagaan yung mga mamamayan, di ba? Parang ang pare, meron sila mga flock, sila yung shepherd, di ba? Oo. Aalagaan nila yung mga flock nila, sinasakripisyo nila yung sarili nila. Kasi kung paglilingkod sa pamahalaan, para sa ganun mamayagpag ang iyong kasikatan at para lumago ang iyong kayamanan, hindi yan ang tamang pamamaraan sa pagsali o paglahok sa pamahalaan. Kaya ating mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, pinaglalaban namin ng edukasyon para maalaman ng lahat ng taong bayan dito sa aming podcast na dapat maintindihan ninyo kung ano mga nangyayari sa gobyerno, kasi marami mga nagbabatuhan left and right, minsan nagugulo na ang storya, pero pag mataas ang edukasyon ng ating bayan, tataas ang inyong komprehensyon, maintindihan nyo kung ano nangyayari at malalaman natin kung ano yung tama para sa edukasyon. Ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung kayo meron sapat na kaalaman, alam nyo kung ano ang dapat yung tahakin na landas. Ang mahalaga kasi sa atin, ang paglilingkod sa pamahalaan ay dapat ilagay sa ating puso na hindi para sa sarili, kung hindi para sa ikabubuti ng sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.